May naikukwento rin ako, nadadagdag ako sa'yo dahil sa ano talaga, hindi talaga. Kasi maganda yan. Hindi naman siya, di ba? Talagang, tawag doon, by city, di ba? By state, di ba? Hindi katulad sa PBA, di ba? Parang commercial league. Di ba meron tayong MPBL ba yun? Yung kay Senator Manny Pacquiao. Di ba? Yun. Kanya-kanyang lugar yun, di ba? Representing, di ba? Ayun. Okay din yun. Although nag-start pa lang siya, sana mag-boom din yun, di ba? Oo naman. Kaya naman, ang mga Pinoy talaga mahilig naman sa Tsaka, basketball. supportado naman ng mga local governments yung Bawat grupo talagang sinusuportahan kasi ng meron lokal. dyan, Manila, yung nag-champion recently, yung San Juan. Oo. Tapos si Derek Ramsey maglalaro din sa Batangas. Nasa Batangas na. Si Gerald Anderson sa Imus. Di ba? Tsaka may mga ex-PBA players din dyan, yung mga nawalan ng kontrata sa PBA. Tapos napunta doon. Diyan na naglalaro. Yun. Inaantay ko nga rin kunin ako eh. Open naman ako for water Wala boy. pang bro wala pang, baka next season may papasok na team yung Babuyan Island. Talaga? Gusto mong ilipat kita doon? Ganito ka oh. Kaya mga kaibigan, ganito kami magpersonalan dito. Walang pinanggalingan, biglang magkakaroon, di ba? Biglang pumasok sa isip ko kasi kung saan. Sinasabi ko kasi Maynila, taga-Tondo ako. Kung saan lugar Ikaw naman, ka. grabe ka naman. Pero mali mo naman, di ba? Sino-sino diba? makukuhanin natin? Marami, no? Madami dyan. Mga overweight kukunin ko, mga 250 pounds sinabab. Lahat ng mga player, no? Oo. Parang daming bola nun, ah. Dami. Parang may mga naglarong mascot dun, no? Ang bigat ng laruan yun nun. Ang bibigat pa na naglalaro. Ang bigat nun. Naisahan mo ko dun. Biglang pumasok lang eh. Nilagay mo eh. Kasi bumanat ka sana, makalaro din ako. Hindi, mananawagan lang tayo na si Vendetta available lang sa mga... Sa market, sa Hindi, supermarket, yan, sa meat section. Sa MPBL kasi, nag-i-invite sila ng mga artists dyan. Magpe-perform. Oo, halimbawa, opening or mga halftime entertainment. Siyempre. Di ba? Sana, no? Magkaroon ng chance. O kaya, miski tapos na yung laro, palabas na yung mga audience, doon ka tatawagan, magpa-perform. Wala nang manonood. Talagang mahal na mahal mo ako. Hoy, ano na yung susunod natin pag-uusapan dyan? Hindi kita binabastos, bro. Hindi ko naman naramdaman eh. Oo. Napil ko lang.